po, good afternoon. Welcome to my YouTube channel. Ito, magluluto ako ng chicken with tomato sauce and with vegetables. Eggplant with and chicken. Ayan. Ito po. Ayan. Bali, mga kalahating kilo po siya. Kalahati. Hiniwa lang. Then, mustard. Red and green bell pepper, eggplant, hiniwa na po, konting labanos, luya, finely chopped, and tomato, garlic, and lots of onion, and tomato sauce. Then, itong katakori ko or cornstarch, optional po yan. Salt and pepper, and gagamit po ako ng sugar, pero optional din po yan kung gusto niyo or hindi. First, ipiprito po muna natin tong half cook lang po. Iprito po natin tong talong. Yan. Iprito po natin. Tayo lang po natin ng hamaka. So, ito na yung ating half cook na piniritong talong. Tabi muna natin. Then, iprito po muna natin to. Ito muna natin siya. And, yun pong konting luya na finely chopped. Salma po natin. Tanggal po siya ng lansa. Iprito po natin siya. Ito. So, enough lang po para medyo matanggalan po yung kanyang pamumula, yung flesh niya. Maluto lang na ito. Ayan. Medyo half cook na siya. Pagayin po muna natin. Pagayin po muna natin yan. At nag-umpisa na tayong mag-isa. Dito na rin sa same thing po na rin po. Fry na rin po. And mayroon po siya natitirang konting luya. Ang patanggal po ng lansa. Ayan. Tagdagan lang natin ulit ng konting mantika at magigisa tayo. Ayan. So, umpisahan na po natin magisa. Tabi muna natin itong manok. Ayan. Unahin na lang po natin. Pagsabayin na po natin itong sibuyas at yung bawang. Pag nalanta na ng konti yung sibuyas, nalanta na itong sibuyas, sinunod natin itong kamatis ng fresh tomato. Medium size lang po ng kamatis. Takpan lang po natin mga 2 to 3 minutes lang po. Lanta na. Sabay na natin itong chicken. Uli natin itong chicken. And konting labanos po para pantanggal po ng lansa pa ang labanos. Kaya minsan naglalagay po ako. Homemade tomato sauce po ito. Timplado na siya. Kaya, naglagay po natin ng konting tubig. Konting tubig. Isa po nag-ano. Tapos konting tubig. Pa-konti-konti lang pa ang lagay ng tubig. Salt and pepper. Bahala na kayo kung anong timpla ang gusto nyo. Salt and pepper po.
konti-konti. And ito pong sugar, at least isang ganito lang. Pantahin nyo na lang po. Depende sa gusto ninyong panlasa. Then, takpan po natin. Wait lang po tayo ng mga 2 to 3 minutes. Palambutin lang po natin yung labanos. Balik po ulit tayo. So, ito po guys, habang hinihintay ko habang pinakukuluan po natin yung ating niluluto, nagpakulo ako ng tubig dito sa kabila. Nilagyan ko ng konting asin. And ito pong mustasa ay pakukuluan ko lang po ng saglit. Saglit na segundo lang. Saglit na segundo lang, pakukuluan po natin yan. And then, pagka nalanta na po siya, pag nalanta na siya, pipigain po natin ng konti. Tatanggalan po natin siya ng tubig. Dahil siya po yung bali magiging pinakatapping po natin. So, yan po. Wait na lang tayo. Lapit na siya, kumukulo-kulo na siya. Yan, kumukulo-kulo na, lambot na siya. Then, ito, ayan. Malapit na siyang malanta. Ayan po, kumukulo na siya. And, ihulog na po natin itong ating red and green bell pepper. Ayan. Tapos, lagyan pa ng konti. Mga 1 or 2 minutes po, pagkukuluin po natin siya. And ito po, kahit kumulo na, lagay natin dito. Tapos ito po yun, pipigaan po natin. Guys, bago nyo pigaan, hugasan nyo muna po sa malamig na tubig. Baka mapasok kayo. Oops. Sorry. Ayan na. Siguro malambot na tong ating bell pepper. Malambot na rin po yung ating labanos. Tamang-tama lang siya. So, ihulog na po natin itong ating piniritong talong. Ayan, pagka nahihulog nyo na po siya, tikman nyo na lang po ulit kung akma na sa inyong panlasa. Sakto lang sa akin, pero dagdagan ko pa ng konting salt and pepper. Tapos ito pong ating katakoriko or cornstarch. Lagyan lang po natin ng konting tubig. Ayan, nilagyan ko lang po ng konting tubig. At haluin. Guys, hindi po natin ilalagay lahat yan. Konti lang po dahil yung ating konti na lang ang sabaw. Ngayon, kung gusto niyo po, dagdagan niyo po ng sabaw. Actually, kahit hindi ko na siya lagyan ng pampalapot kasi konti na lang yung sabaw niya. Pero, lagyan na lang po natin ng konti. Mga 4 na kutsarita o 5 kutsarita lang po. Haluin. Para lumapot lang po siya ng konti. Ayan, so guys. So, ayan po. Ito na ang ating chicken and eggplant with tomato sauce. Ayan po. Luto na siya. So, hanguin na po natin.
Hanguin na ng matikman. Tamang-tama lang po yung sabaw niya. Yan. And then, ito po yung toppings. May pinakulaan nating mustasa na pinakulaan sa konting tubig na may asin. Tapos piniga. Yan po ang toppings. Oh. Yan po guys. Yan po ang aming for dinner. Sana magustuhan niya. Please subscribe. Thank you. God bless. Bye.